Kasulid ka farmers, and dito tayo ngayon sa gubat. Hindi kayo. May tumatawag na naman, oh. Happy New Year po. Happy Three Kings. Kasolid ka farmers. Kayo, nagkayo tayo din eh. Nagadungan makayo. Pag-exercise. Ito yung exercise natin sa Lunes. Pupunta tayo sa sa Tarlac, Kapas Tarlac. Ayan. May nga makayo. Nagadaw. Pag-exercisean. Kasi mo lang yung balay. Tanawa da iti may sungrod na pimpintas ti luto ti kayo. Lapit dyan. Kaya nagragad dyan da. Kaya silag mo lang ti balay. Lapit lang ito sa bahay. Yan ang mga problema ng gasol. Kahit anong buto, kayang palambutin. Piha. Mayat. Gano'n na eh. Ito yung kabel dito eh. Ito yun nga doon. Okay yun. Tayo. And guys, pagsungrod. At kung mga ugingin, ito yung farm.
Huwag namin sa agenda dati. So nga, di tayo matata. Biglang pagsungurod na. Oh. Ah. Hindi ka magayam. Pagpawisan. Tungahantay nga malmaliitin na giti farmers. Ay, gadugan din eh. Biga na. Pagkabandong mo kaya. Ay. Ikat tayo galot ti bunungan. Oh. Kanyo tiligat ti farmers. Ang may dagkayo asya na mantigasol agkayo da. Makita ko na aktwal naglingit ka. Lalo na di ka taltalungan na yun. So
Nagpaspasalamat at salamat po sa mga viewers natin at supporters. Pero maraming scammer. Yung nag-i-scam dapat magtrabaho na naman sila. Kita nyo tirigat ko. Ibak tirigat ko. Kita nyo tirigat ko Pawis-pawisan ka. Damot tawag na tao ay pan-request ng pan-request. Sige lang. Ayan. Bigat. Ayan. Kinapog kayo. Pagsurod.
Kita nyo. Tirigat ti Manalon. Oh. Kita niya po mo iti epekto na DJ pinagpa-check up ko mayat mo tinti bagbagi. Kaya lang dito nasakit. Nasakit na tayo dito ko tapos dita. Nagdiag tumarak ta antibiotic. Sa datuyak na tanga agpapapawis. May kadit si tita ba. Manin. Exercise kunada apo. Dito manin. Ay apo, kita nyo tiling eten. Mayat. Sanay tayo matirigatin. Ay apo. Ay na. Oh. Giligat tinaktal tiyan na napaw. Pagkanto mo nga. Hanggang matintinag Biro, tipagitan. Ang samot-samot na tayo. Nagadupay nga makayaw. Matinag. Madaig. Ano ka pa makayo? Take you on down. Yes, me. Bayat lang ito walang init ay malilim. So yung punintuan natin kahapon ay kuwan na yan, nag-spray na yan kanina.
Eh. Ay, apo. Sino tibiyagan ko na. Amoy apo. Ano dati. At ito kabundukan. Nabambantay. Iti puhunam lang dito kat ko. Alam na nga Ricardo buguong. Kan bitsin. Nadangarod. Asin. Ano nga makayo. Angkal. Pangkid eh. Kayo angkal. Pangsugurog. Dainang. Sikan sa nagpakatay. Taga-tigay. Kasi na nga angkal. Gawa na. Kami mo maugeng. Kami mo maugeng. Tano Lunes ka. Papanaw kami manain. Kanya-kanya trabaho mo na lang kal. Agad-agad eh. Tadak ka lang kal. Gawa na. Aw, kinam. Agis. Dahil ng kalwili.